Well, I like your accent, it's very sexy. Tell that again. Positive. Okay. Negative times negative, positive. And 8 x 2 cube. Sir, taas na ano eh. Napaisa. 1. Okay, 1 na naman siya. Di ba? 1 multiplied by any number is the number itself. Di ba? Magri ba tanan? Computers, magri mo? Ang computer, wala niya. Muriak na sila in binary form. Ay, tama, wala sa speaker. Thank you, Paul. Okay, so ito na ako ni. So, multiplied by plus 3 plus x minus 4x squared. Tanawa, sa tumbakan na. Combining like terms na lang. Di ba? Chill ra kayo, combining like terms, sisiw. Para kang nagkaon og balot na ay sisiw. Ayaw, sunod please, nagkasi ko. So, kasi pare sa ni 6x cubed minus 2 4 minus 4x. Ilan na lang? Cancel out. Ako na isulat. Ako na i-arrange. Rearrange lang ako. 6x cubed minus kani 4 ay ano day? 2x squared minus 4x squared. Yes ba? I-arrange mo na kanina pa yung power plus 3x cube plus 8x cube. Okay? Kanina 4th. Kanina may tutat din yung 4th. 4th minus 6x minus 6x plus x plus okay 6x minus 2x 4x squared minus 4x squared yapon. So ang inyong score 0. So 3 plus 3x squared 3x cube, cube then, sorry, cube plus 8, 11 na din siya guys, 11 minus 4x to the 4th, combining like terms, minus 7x plus 3. Okay na? Okay na? So dili kayo siya taas, buko na rin siya. Pwede naman siya i-arrange, pwede po dili. Lalo sa inyo ayos! So, muna na siya for today. Alas 2 na. So, mag-upload ako video. Actually, alas 2 na. Upload naman yung Rod. Kailan mo ka? 16.